po si Eumi, Karel, Salamatin, at ito po si... JERICHO Rosales! Ako po yung daddy niya, si Eldrick Salamatin. Yes. Daddy, napanood mo na po ba yung Mami Sarap Sustansya? Napanood ko si Kukmaring Christine. Bakit? Kumare mo na po ba si Mami? Hindi, iba yun. Kukmaring Christine yung nasa video. Magkapangalan lang sila yung mami. So, pareho sila magaling magluto. Ako din. Okay. Ano naman yung mga natutunan mo ngayon kay Kukmaring Christine? Natutunan ko po kung paano pumili ng mga sariwang gulay. Paano ka naman pipili ng mga sariwang gulay? Dapat daw buo, matingkad yung kulay, at madaling maputol o mabalot. Galing. Paano naman kapag mapait? Halimbawa, ang palaya, paano mo tatanggalin yung pait mo or mababawasan? Dapat daw lalagyan ng asin, lalagay sa tubig, tapos after 15 minutes, mababawasan na yung pait ng ampalaya. Galing. That way, makakakain tayo ng... Masarap na masustansya. Diba, mahilig din kayo ni Yuan sa fish? Paano ka naman pipili ng sariwa at masarap na fish? Dapat daw po, hindi po na yung mata, at saka hindi rin malansa. Galing. Tama. Pero Daddy, paano kung hindi magiging malansa yung fish? Fish po yun. Hindi naman yun ang ibig sabihin. Malansa talaga kapag fish. Pero kapag sobrang lansa at saka may mabaho na siyang amoy, hindi na siya sariwa. So, huwag tayong bibili ng mga ganong class fish. So all in all po, para maging masarap po ang masusustansyang pagkain, lalagyan po natin ng high quality seasoning. Magic sarap, Yan! magic Tama! sarap. Isang mabilis na paraan, pero epektibo para mapasarap ang masusustansyang pagkain. So, start na tayo, Eumi! Ito po ang mga ingredients namin. 1/2 medium repolyo na thin slice. 1 whole carrot na shredded. Yes. 2 spoons of flour. 7 eggs. And last but not least, magic syrup. Yeah. So all in all, we spent 107 pesos. Unang step, Ay, magka-crack tayo ng 2 itlog. okay. Wow! Parang masarap yan ah. Hindi pa Ay, ito. Okay, go. Ooh! Parang masarap talaga yan. Daddy! Okay, go. Then, mix. Ilalagay na po natin yung veggies at saka po yung flour. Okay. Put the veggies na. Slowly. Good. Okay, the vegetables are ready. But not the egg. Then mix it. So, dapat po yung egg, halos malagyan po lahat ng gulay. Yeah. Oh, wow, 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 wow. Flour. Ang gaman, oh. Siyempre, lalagyan natin ng magic sarap, all-in-wonderful seasoning garnish. Okay. Yan yung magpapasarap talaga. Maliban sa love. Okay. Enough? Yep.
Then start cooking. Right? Yes! Yes! Matino. Ayan po, nilagyan na po natin ng apoy yung kalan. Okay, pag mainit na po, lalagyan na po natin ng kunting mantika. Lagi nating tandaan na sa pagluluto ay lagi tayong maging maingat para hindi mapasok. Lagay na po natin ang gulay na nakahugis pabilog. Tapos ay lalagyan natin ng itlog sa gitna. Hintayin nating maluto at saka natin baliktarin. Yan na po, tapos na ang ating hidang egg. Uulitin lang po ang proseso hanggang makaluto tayo ng 5 para sa 5 tao. Maraming salamat po!